Hi mga baby loves, welcome to my YouTube channel. Kung bago pa lang po kayo, please like and subscribe. And don't forget to on the notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod ko mga upload mga baby loves. Kasi marami po tayong mga upload na video dito mga baby loves. Tutorial, green screen, vlogs, at iba pa mga sisilab. At saka, huwag nyo nang makalimutan ng mag-comment sa mga video natin para ma-update ko kayo sa mga susunod mga upload natin mga baby loves. So, salamat sa mga gustong mag-like and share dyan. Pa-like naman and share. Okay mga baby loves. So, yun lang. So, ngayon baby loves, ang beautiful flower ang ating intro ngayon mga baby loves. Kasi gusto na gusto ko to nga flowers, ang ganda ng color, yellow at saka green, may red, di ba? Ang ganda tingnan mga baby loves. Sana magustuhan din ninyo mga baby loves ang ating flower intro. So yun lang mga baby loves. Bye bye.